what is up again sa inyo mga kamotmot? Yun, another day, another vlog, another video, no? Sa mga bago dyan sa channel ko, huwag nyo kalimutan na mag-like, comment, share, and subscribe, no? And huwag nyo kalimutan na i-click yung notification bell para updated kayo sa ating mga i-upload na mga bagong video. So yun, yung tatalakayin natin ngayon is about sa common issue ng Aerox, no? Pag alam siya ng mga Aerox user, yung kanyang front shock, which is masyadong malambot. Kaya yung gagawin natin ngayon is may pupuntahan tayo dito sa may Taguig. Nakita ko lang siya sa Facebook. Yan, ilalagay ko na lang yung Facebook account niya para i-message nyo lang if ever na magpapagawa rin kayo sa kanya. So yung gagawin nga pala dito sa shock ng ating Aerox is wala pa naman tayong pamalit ng shock talaga. Medyo mabigat sa bulsa magpalit eh. Yung gagawin dito is yung tinatawag nilang repack. Magpapa-repack tayo ng shock, front shock. Kasi pansin nyo siya pag sobrang lambot niya, tapos pag may nadaanan kayong lubak, lumalagutok, nasasagad siya kaya tumutunog ng ganun. So yun, tayo pupunta muna doon sa may Camellia, no? Sa may malapit sa Vista Mall. Init, nalimutan ko mag-jacket. So yun guys, no, may i-share pa ako sa inyo na nabili natin sa Shopee. Siya, helmet disinfectant. Mabango siya, maganda. Tsaka mabilis din siya matuyo. Kakalinis ko lang ngayon. And so far, mabango. Pag nasa loob ako ng helmet, parang nasa loob ako ng kotse. Nabili natin siya sa Shopee, no, sa halagang 135 pesos. Ito siya. Yan. Yung brand niya is Kobe. So yun guys, stop ko muna to, no, mamaya na lang ulit. One eternity later. Guys, malapit na tayo, no. Sila kuya, walang helmet. Speaking of helmet, pag na-reach natin yung target natin na 1K subscribers guys, mamimigay tayo ng helmet. Papa-giveaway tayo. And ipopost ko na lang kung paano yung mechanics na sa mga gustong sumali dyan. A few inches later. Okay, stop. Hindi ko sure kung saan dito banda eh. Saan banda? Susunduin na lang ata tayo. Nagkamali pa ako ng rinig kanina, no? Kala ko vlog mo. Yung pala vlog. Epic fail. Sabi ko pa RM Moto Vlog. Hay nako. Ito na, kita ko na siya. Yun, so sa bahay nga siya, no. Video ka ba, sir? Oo. So yun guys, dito na ako sa lugar nila at isasalang na din agad.
Thank you po sir ah. Ah, No. sige. Thank you. Salamat. Balitaan mo ako sir ah. Chat na lang ako. Boss, thank you ah. Alright. Mamaya dadaan natin sa C5, no? Tetest natin yung resulta. Kung ano man ang kinalabasan na ating ginawa. Alright. Goods nga ah. Good siya ah. Okay ah, goods ah. Nice, good job. Thank you sa'yo, sir. Ayos, ayos, ganda. Ganda yung bounce niya. Hindi na siya yung masyadong lumulubog na pagka-brake ko sa may hubs. Lumulubog siya tapos yun nga, dun yung tumutunog. Okay ah. Okay siya. Try natin mamaya dun sa may C5, no? And try din natin kung makakapag top speed tayo. Ayos. Ramdam ko yung ramdam ko yung pagbabago sa shock. Nice. Sulit siya sa halagang 350, no? Kasi may nakita ako sa mga post sa Facebook. May kamahalan na nga, malayo pa. So ito, malapit lang siya sa may Vista Mall Taguig. Nakalimutan ko yung pangalan ni sir. Ilalagay ko na lang dyan sa screen yung Facebook niya para i-message nyo siya kung sakaling gusto nyo magpagawa sa kanya, no? And take note, gumagawa din daw siya ng mga wirings, no? Gusto nyo magpakabit na driving light, pwede rin siya, pwede rin. Kaya ititest na natin dun sa may C5. Palabas pa lang ako ng C5 eh. Okay. Hindi nga siya ramdam halos sa ganung take note, yung GoPro ko na gamit, old model to, wala tong stabilization ah. So far so good yung performance niya, no? And nakakatuwa kasi sa murang halaga na-improve yung ating front shock. Kaya tayo, so papalabas na tayo C5. And akala ko abutin ako, time check alas 3. Umalis ako ng bahay mga alas 2. And ayun, hindi ako akalain na mabilis lang pala siya gawin. Nagulat nga ako kanina ay kuya kasi tapos na siya. And yun, testing na natin dito. May ambulance. Yan, try natin mga pagsabayan. Hindi tayo makapag-100, sir. Ayos. Konti lang yung tagtag niya. Doon, grabe nung ipa ako grabe yung lubak-lubak doon. Ngayon, hindi ko na siya halos ramdam, no? Ayos. Oh my God, traffic. Here we go. Here we go. Okay, so yun lamang, no? Yun lang yung natin for this video. Quick review lang doon sa pinagawa natin kanina. Okay naman siya. Okay, sulit yung bayad. So yun, kung umabot ka man dito, maraming salamat sa inyong suporta, no? Sa mga bago pa dyan, sa mga bago natin dyan, mga viewers o ano man. Just don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye-bye. Peace out.